Eto siya. See? Feeling ano ko Ivana Alawi And I think guys, this is one of the most expensive roses from Ecuador. Is it from Ecuador? Yeah, I think it's from Ecuador. Tapos, naglalast siya ng 5 years. So, imagine, Imagine. Tapos, ang bango-bango niya. Bango? Grabe. So, ito siya. It's an advance Valentine's gift. So, thank you so much sa aking mga dearest, especially sa aking mga anak. Oh, love it, love it, love it. Oh my God. This is expensive. So, ito. Ni-research ko yung yung roses na to. Tingnan natin kung saan ba itong roses na to. So, I need my glasses again. So, babasahin natin. Ako lang pala. So, see. Ama endless roses are carefully chosen from the best growers in Ecuador and only from selected species, specially treated in order to remain stunning for more than 5 years. Oh, I see. So, it really is stunning. Kung makikita nyo, ang ganda-ganda. So, ang ganda niya talaga, guys. Yung yung feelings ko, hindi ko ma-explain kasi naka-receive ako ng ganito. Usually, nakikita ko lang to sa YouTube, sa mga artista, sa... Kasi ako, fan ako ni Ivana eh. Palagi may nagsisend sa kanya ng ganitong flower. So, imagine mo, umi-Ivana Alawi lang ako, di ba? Yan. Siyempre, natutuwa ako kasi this is the best gift para sa Valentine's. Yan. So, tuwan-tuwa ako. So, I will have it for 5 years. Sana, makita ko pa rin siya. Joke lang, joke. Dito sa video na to, ipapakita ko rin sa inyo the other day or it was last night nang magkaroon ng fog dito. So, natuwa lang ako. Kinuha ko lang para makita ko sa inyo. And, ipasok ko na rin dito sa video na to. Okay guys?